nagbabalik po ang Doctors on TV. Mga kasambahay, dahil National Kidney Month ngayong June, ang topic natin, kidney care. Panoorin muna natin ang video na ito. O bato ay mahalagang sangkap ng ating katawan na may mahalagang function. Subalit, ayon sa datos ng Department of Health, ang sakit sa bato o kidney diseases ay pang-10 sa mga leading causes of death simula pa noong taong 2002. Tinatayang mahigit sa 11% ng 100,000 population ang apektado ng kidney diseases o sakit sa bato. Kaya naman upang lalo pang mapaigting ang kampanya ng pamahalaan sa pag-iingat at pagpapahalaga sa kidney, ipinagdiriwang ng Department of Health ang buwan ng Hunyo bilang National Kidney Month. Isa sa karaniwang kidney diseases ay ang tinatawag na bato sa bato o kidney stones. Ayon sa World Health Organization, 5% ng female population ang may kidney stones, habang 10% naman ng male population ang meron nito. 2 sa bawat 1,000 tao ang nagkakaroon ng bato sa bato. Maraming contributory factors kung bakit nagkakaroon ng sakit sa bato ang isang tao. Kabilang dito ang diet, lifestyle, environmental factors at iba pa. Dahil dito, nangangailangan ng iba yung pag-iingat at pangangalaga sa ating mga bato o kidney. Kaya naman ngayong umaga, makakasama natin ang mga expert, Doctors on TV, upang turuan tayo na makaiwas sa sakit sa bato. At yan po mga kasambahay, ang topic natin for this morning. Aalagaan dapat natin ang ating mga bato. Ayan. At ang ating pag-uusapan sa umagang ito, and of course, makakasama po natin ang isang eksperto pagdating sa ating mga kidneys. Pero bago po yan, nais ko po kayong anyayahan na makibahagi sa aming talakayan kung meron po kayong mga katanungan. You can reach us through the numbers na nasa inyong mga television screens or post your questions via email or our Facebook fan page, facebook.com/doctorsontv or twitter.com/doctorsontv or www.untvweb.com. Ayan. At info@doctorsontv.net or you may call us at numbers 442-6255, 442-6256 or you may text us or call us via 0907 119-7778. Ayan. Oo. At para sagutin ang ating mga katanungan for this morning, ang ating guest ay ang napaka-energetic at bubbly na si Dr. Reynalyn Antonio. Isa siyang nephrologist. Siya ay isang assistant professor sa MCU FDTMF, medical clerk monitor sa Department of Medicine sa Medical Center, Manila. Siya po ay member of the Philippine Society of Nephrology, a faculty of Department of Medicine sa Emilio Aguinaldo College of Medicine, PSN Committee on the Public and Souvenir Program, International Society of Nephrology. Ayan! Good morning, Dr. Good morning, Dr. Thank you for joining us. Hi, Doc. Good morning. Napakabatang nephrologist natin, Dr. M, ha? Yes. Teka, schoolmate ko si Doktora. UERM. Batchmate ba? Hindi. Mas bata sa akin. Oh, yun nga, napakabata. Yes, but the young ones who have time for the advocacies naman Yes. talaga. So, Dr. Abby said kanina, June is National Kidney Month. Yes. Ano bang mga proyekto ng society niyo for National Kidney Month? Ito, included yung mga, kunyari, katulad sa Philippine Heart Center, we would conduct mga lay fora para isawalat or disseminate sa mga tao na importante na alagaan natin ang ating mga bato. Kasi once na nagkasakit na yung ating bato, syempre mas mahirap na siyang panataliing malusog, parang ganun. So, prevent natin na magkaroon ng sakit bago pa magkaroon. Basic anatomy and physiology siguro mga tayo. Doktor, saan ba yung bato natin at ano ba ang trabaho ng kidneys natin? Yung bato natin, usually a normal person will have 2 kidneys. 2 bato siya na located dito sa bandang likuran. Sa may baba ng tadyang, sa gilid ng ng spine natin. Sorry, ganun. Alam na yan kasi sumakit ang kidneys Oo, mo. sumakit. 3 years ago kasi, nagkaroon na ako nitong mga bato-bato na yan. Hindi ako ganun ka-healthy talaga. Tsaka hindi ako May matubig. bato ka sa bato.
Yeah. Bato sa bato. So usually yung manifestation kapag may problema, sakit sa likuran. Tapos kung ano yung kanyang function, maraming function yung kidneys natin. Actually parang life is essential. Parang yung kidneys natin is essential for us to live. Okay. So, una, tagalinis siya ng ating blood. So, tagatanggal ng mga toxins, taga-regulate ng laman ng ating dugo. So, if ever, kunyari, yung mga electrolytes natin o kaya yung tubig in excess, itatry niyang alisin. Or kung kulang naman, itatry niyang reabsorb. Aside from that, nagpo-produce siya ng mga hormones, na pag-produce ng red blood cell natin, nag-help siyang mag-create ng red blood cell. At the same time, mag-control ng BP natin. Also, sa bone metabolism, importante ang ating kidneys. Tapos, at the same time, yun nga, regulation ng water and acid and base. Napakahaba pala nun, Gretch. Si Gretch kasi, doktora, 22 years old lang nung nagkaroon. So, doktora, bakit naman tayo nagkakaroon ng mga kidney stones na yan? At anong klaseng mga kidney stones ba meron tayo? Usually, may mga tao na parang na-inherit nila sa kanilang family. So, ang tanong, sa family mo ba, parents, kapatid, uncle, auntie, merong stone former? Wala eh. Ako lang talaga. Ikaw nga no? Oo, Doc. Kasi tama po ba, Doc, na sabi po kasi nung naging doctor ko po, no, sa St. Luke's, dahil daw siya sa diet ko, Ayan, isa na rin hindi yun. ako masyadong matubig. Okay. At mahilig ako sa maaalat. Usually, yung Chichirya ba? lifestyle. Chichirya. Ayun. Yung mga ganon. Oo. Tama So, ba yun? it's not inherited. Kasi nga, parang It's acquired. prone ka talaga. Yes, it is acquired sa lifestyle, diet natin. Tapos ito, tropical country tayo. So, most likely tayo pinapawisan. So, dapat talaga uminom ng madaming tubig para mas marami kang i-form na ihi. Less tendency na if ever mataas yung delivery, for example, ng calcium stones, calcium or uric acid sa kidneys natin, less likely siyang mag-form ng stone if ever madami tayong tubig na pang tunaw sa kanya. Parang yon. Aside from that, yung mga infection stones, struvite, mga ganyan. Pero usually, ang category, more of calcium stones. 80% ng stones natin is made of calcium, tapos uric acid, struvite, yung mga ganyan. Doc, aside from yung diet natin, ano pa yung, tsaka yung hereditary, no? Ano pa yung ibang causes na pagkakaroon natin ng stone? Yung iba, yung aside from yun, yung increased delivery nga ng mga substances na nag-i-increase ng tendency na magkaroon ng stones, meron tayong protector sa katawan natin. Actually, may mga inhibitors tayo ng stone formation, yung mga citrate, magnesium, ganyan. May mga tao na na-found out nung study yung kanilang mga urine, less yung nila, yung component noon. So, nataon pa na yung diet mo at saka yung lifestyle, ganun. So, yung iba, kahit na wala na, kunyari, na dissolve na yung stone, pinibigyan pa rin ng supplements na mga citrates, ganun. Kung mapapansin nyo, maintenance siya. Kasi nga, inhibitor siya ng stone formation. So, Doctor, aside from kidney stones, ano po ba ang pwedeng mangyaring problema sa kidneys natin? Yun. Yun, nabanggit nyo kanina, Doctor, yung complications brought about by diabetes and high blood. Okay. So, usually, yung mga taong nagda-dialysis, ang number one cause ng kanilang pagkasira ng bato is diabetes, followed by hypertension. Tapos, third is yung pamamaga ng bato, yung glomerulonephritis, and then others, UTI, at saka yung mga kidney stones. So, yung diabetes tsaka hypertension, pag pinabayaan, kasi yung ibang Ayun. patients walang nararamdaman eh. So, okay lang, titiisin ko lang yung konting sintomas ng ihi na ako ihi sa gabi. Hayaan ko lang diabetes ko. Hindi nila alam, sinisira pa ng asukal tsaka ng hypertension ang kidneys natin. Ano nangyayari pag nasisira po yung kidneys? Yung mga function na nabanggit ko kanina, Okay. kabaliktaran nun. For example, yung toxin, imbis na itinatapon ng katawan natin, naiipon siya sa katawan. Yung mga electrolytes, naiipon din. So, yung iba nagmamanas kasi nga hindi na nila ma-regulate yung kanilang water. Yung acid base na balance, hindi na rin na-maintain. Yung iba, tumataas ang BP. Yun, lahat ng opposite, nag-anemic or anemia or bumababa ang hemoglobin kasi nga wala na siyang taga-gawa ng hemoglobin or taga-utos sa bone So, hindi marrow lang na pala gumawa. filtering ang trabaho ng kidneys, kundi talaga may ibang mga trabaho din. Yes. Okay, so just a reminder sa mga viewers, I think we're having problems with our landline, so we're requesting that you just text us instead of answering our landline kasi we have to accommodate the many
viewers na tumatawag o nagte-text. So text lang po for the meantime. Text muna! Okay, Ayan. Doktora, may mga follow-up questions tayo dito. You mentioned earlier that one of the symptoms would be yung masakit sa likod. But there are many kinds of sakit sa likod eh. Doktora, can you be very specific for the viewers? Kung anong klaseng sakit sa likod ito, yung baba sa tadyang. At apart from sakit sa likod, marami kasi tayong nanonote na wala namang sakit sa likod, bigla na lang idadialysis na pala, Doktora. So ano-ano pa yung ibang simptoma na dapat natin tayo very aggressive doon sa pagmamatsyag. Kasi 15 years ago hindi pa ganoon kadaming dialysis centers. Ngayon 7-Eleven na. Okay. Yung dialysis center. Doktora, can Kahit you saan. enlighten our audience on this? Tama matter? po yun, Doktor. Parang initially, walang nararamdaman yung mga pasyente. Tumataas na pala yung toxin sa katawan niya. Kasi yung katawan natin marunong mag-adapt. So, Yeah. pero may point in time na hindi na niya kayang i-adapt. So, makakaramdam yung pasyente ng pagsusuka. Kasi toxin parang araw-araw pag kumakain tayo, kumikilos, nagpa-produce tayo ng toxin. So, yung toxin na yun, dapat itinatapon sa ating katawan. Pero kapag nasira yung bato, naiipon nga. So, eventually, yun nga, parang nalalason ka sa sarili mong kinain or yung metabolism ng katawan natin. So, yung iba nga nagsusuka, yung iba nangihina. Yung pangit pa doon, kapag sobrang taas pumunta sa utak, bigla na lang hindi mo nakilala yung mga tao sa paligid mo or nagwala ka. Pero right after the dialysis, kapag, kunyari, after 1 or 2 sessions, nalinis na yung dugo, mapapansin mo na yung patient parang hindi niya alam kung ano nangyari pala sa kanya na nagwawala-wala na siya nung panahon na yon. Tapos yung sasakit sa likod, depende kasi. Kunyari, kidney stone yung ano natin, yung naging cause. Yun nga, since nasa likod siya, so dito banda sa likod yung ano niya. Tapos kung associated pa siya with difficulty of breathing or difficulty of urination, masakit umihi. So most likely baka dun sa kidneys natin. Pero kasi may structure din dito na musculoskeletal. So kailangan nating may further exam aside from the thinking na kidney kagad yun. So, yeah. Are there certain foods or medications that are known to cause kidney problems that we should avoid? Actually, Food and medication, Dr. M. So, Sa food muna, Doc. sa food, kailangan, katulad ng iba, sa diabetes and high blood, yung mga high fatty food, yung mga mas maalat, syempre, as much as possible, i-moderate natin or iwasan yung mga pagkain yun kasi they can cause injury to the kidneys. Tapos sa mga medications, syempre, kaya nga yung medications were created dahil meron siyang use. So, double-edged siya. Kung in excess, yung paggamit mo ng medications, merong mga side effects dun sa ating kidneys. One example is yung mga NSAIDs. Siyempre, create siya para mag-relieve ng pain. ano po yung NSAIDs, kasing gamot? Non-steroidal anti-inflammatory drugs or mga painkillers na ganun yung category. Sila yung mas An example po na to ng mga mga mefenamic acid, ibuprofen, ibuprofen. mga yan. Kailangan iwasan. So taken Hindi in naman large iwasan, amounts. pero Take in moderation. yes. Wag yung araw-araw, kunyari nakakatatlong tableta, 4 na Oo, tableta. sobra na yun. So, dapat wag kang magkaroon ng sakit sa ulo. Kahit Para saan hindi mo parte ng kailangan ng katawan. NSAID, ano? Kahit yung ibuprofen, mga Oo. nag-gym Or dyan, pag masakit ang katawan, umiinom Yes, sila wag muna. On a daily basis minsan. Oo, Kaya tama yun, Doc JM, Hindi no? nila alam na nakasira pala ng kidneys. Over the counter, so madaling bumili. Let me just add doon sa sinabi niyo, Dr. Yam. Yung iba kasi, mag-exercise. Tapos doon, nakaramdam ng sakit sa katawan. Tapos inom na ng mga NSAID. Oh, correct. Ayun pala, yung pwede naman nilang gawin, i-continue lang nila yung exercise. Parang ka ng Oo nga. Oo. Ay nako, ang dami natin mapag-uusapan pa mamaya at very important talaga ang ating topic today. Pero bago tayo magpatuloy sa ating discussion, panoorin muna natin ang Naturally Yours tungkol sa low sodium meals. Panoorin po natin.